Magandang umaga po sa ating lahat. Taon na pong 2024. Happy New Year sa atin. Okay? Na-miss niyo ako. <laughs> Kumusta pong inyong mga bakasyon? Di ba? Mukhang, ano eh, mukhang masaya ang 2023 natin. Ganun ba? Well, ah... Uh... Pasensya na po kung matagal tayo hindi nagkita. Nagpaalam naman ako sa inyo. Pero ngayon, dahil 2024 na, magsimula tayo na magandang air. Magandang air. Parang katulad nitong anong ito. Oh, naging nitong picture na to Parang bagong graduate. Yun na nakatingin sa sunrise. Tinitingnan ng bagong liwag. Bukong libayway. Di ba? Dapat ganun tayo. Ha? Ah, malinaw na dapat natin pag-usapan ano ba ang mga inaasahan natin sa 2024. Pero bago muna natin pag-usapan yung inaasahan natin sa mga susunod na taon, bago natin reviewin ang mga nangyari ng 2023, uh, of course, lahat tayo nagsasabi na dapat magbago kasi bagong taon. Uh, gusto kong bigyan natin ng pansin kung ano ba yung mga gusto ko sanang makita kasi yun ang patuloy kong laging ginagawa dito sa usapan politika. Alam niyo itong ginagawa ko sa usapan politika ito ay dedikasyon ko na, pagkasano devotion ko na, to mission ko na to. Sabi ko nga sa inyo hindi ko na ito Wala naman akong advertisement. Hindi ako nag-monetize. Maraming mga kaibigan ako na to mag-monetize ka na, pro. Ah uh, kasi sayang naman ng yung ano, sayang naman ng yung uh, mga inputs. Uh, hindi po kasi sabi ko nga sa inyo ito ay kabayaran ko sa ano sa sa ano sa mundo sa Pilipinas sa pagkatao ko pinag-aral ng buwis ng bayan di ba so sa tingin ko uh, parang sa akin ito ay isa ng ano parang sa akin ay ito ay ah, uh, alam mo na yung pag paninilbihan ko, di ba, lagi mga sinasabi sa uli ng programa, uh, serve the people, magsilbi sa bayan. At magturo ng kaisipan, maplos sa mga puso para makapagpabago ng mga pananaw sa buhay. Kahit hindi natin mabago ang ating buhay, kahit man lang yung mga pananaw. At for a long, long time, I have been doing this. I don't know how many years na nagsimula ako dito bilang ano lang to. ay araw you know, uh, nagsimula ako na nasa cellphone na. Ngayon may Zoom na, medyo may background na tayo. Uh, at sa lahat ng taon na ginawa ko ito, lagi kong pinapa natili sa sarili ko. Ang mga bagay-bagay na kung paano nasabi ko naging brand ko merong distinct brand kasi may nagsasabi ang pangit ng background mo may mga kaibigan ako na ano eh nasa nasa communication dapat mag live ka na dapat ganyan ganyan para sa akin ano eh yung yung yung, yung at at ay to pa no alam niyo naman mar mar maraki, marami ang aking marami ang aking following din naman eh di ba <laughs> uh, malaki ang aking following din naman dito. Pero hindi ganun kalaki, hindi din milyones. Di ba? ah uh, ang sabi nila, ang sabi ng isang kaibigo ko sa communication, kasi unpredictable daw kung hindi ako nakakahon, na parang uh, yung iba daw, alam na fina-follow sila ng kanilang, kaya sila fina-follow ng kanilang mga ano, ng kanilang mga uh, followers, kasi alam na predictable, maka Duterte yan, maka Marcos yan. Diba? So, siyempre, yung mga makaduterte ayaw sa'yo. Yung mga maka-Marcos, sa'yo, di ba? Kung marcos ka. Kung makaduterte ka naman, yung mga duterte supporters sa sa'yo. Yung mga, mga Marcos, hindi ka sasundan. Sa ako daw kasi, parang hirap sa akin tumaya dahil ako ay hindi mo alam kung kailan babanatan si Marcos. Hindi mo alam kung kailan babanatan si Duterte. Di ba? Parang, parang unpredictable. Pero para sa akin, sabi ko, I'm not doing this because of followings. I'm doing this to educate and enable learning. Sa teacher ko eh. Hindi naman hindi sa pagtuturo, sa pagmumulat uh, ng kaisipan, hindi naman kailangan lagi kang kakampi. Di ba? Uh, so, yun ang brand ko eh. Sabi ko, hayaan mo na. You know, kung gusto niyo ako mapakinggan, go. Kung ayaw niyo ako mapakinggan, hindi naman kayo pinipilit di ko naman kawalan yun, di ba? Sabi ko nga sa inyo, kahit isa na lang nanonood sa akin, okay lang sa akin. Kahit nga siguro lang nanonood sa akin, okay lang. Uh, but, but you know, sa akin kasi importante, ano yung kaya kong itulog sa sarili ko, yung prinsipyo ko, na pwede kong iharap ang sarili ko sa sarili ko. Uh, lagi akong sinasabi, pag kinikritisize ko si Duterte, eh, bayaran ako ng Marcos. Pag kinikritisize ko si Marcos, bayaran ako ng Duterte. Parang galing yan sa mga taong nasani na kasi, kailangan bayaran para magsalita. Hindi ba? At kayo rin, ganyan din ang pananaw nyo. Ilang beses na bang nagsabi sa inyo, nabayaran niya si Tonto, nabayaran niya si Contreras, whatever. Na parang nalilito ka na, di ba? Kaya daw, hindi ako steadying sundan dahil hindi alam ng tao kung saan ako kampe. Bakit makailang kumampe? Kasi, sa akin kasi may, may marami akong prinsipyo ng panuntunan sa buhay. Number one, kailan maging fair ka, patas ka. Ibig sabihin yan, fair. Ano ibig sabihin ng fair? kung tama, tama. Kung mali, mali. Hindi kung sino man yan. Dapat maging fair ka. Pinagkagastusan ako ng bayan noong ay nag-aaral. Nag-acquire ako ng degree at nagpatuloy ako hanggang sa naabot ko yung tinatawag natin na PhD, di ba? Hindi naman tama na ang isusukli ko sa bayan ay pagsisinwaling o kaya pagbibilog ng ulo na pula tatawagin mong hindi o kaya puti yan, itim yan. ba? Diba? Dahil gusto lang nating ipanatili ang comfort zone ng mga tao. Gusto lang nating amuin ng mga tao. Gusto lang nating kumita. Hindi ako ganun. You have to be fair. Fair means you have to be balanced. Pangalawa, you have to be rational. Ano ibig sabihin na rational? Gagamitin mo siyempre ang katwiran. Gagamitin mo ang uh, gagamitin mo yung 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 pananaw na ano na uh, kung saan may pinagbabasehan ka hindi ka nagpetender ng ng galit at emosyon lamang ito'y pinabase mo sa mga factual things it is easy to have an opinion but an opinion for it to become rational should be based on facts dapat nakabase yan sa ano yung facts para kay pata ko ay nag-aral, para kay pata ko ay pinag-aral ng gobyerno at ang pamaha ng bayan, ng mga buwis ng bayan. Kung hindi hindi ko sasabihin sa inyo ang totoo ang na nakabase sa facts. Di ba? To be fair, to be rational, at kaakibat nito yung bago tayo bumuka ng, ating, bumuka ng ating mga bibig, bago tayo uh, bumuka ng ating, yun know, kailangan isipin muna natin, totoo ba yan? Baka naman yan ay sinasabi lang ng mga tao, galing lang yan sa emosyon nila. Alam ko naman na madaling mag magalit, madaling magsabi na si ganito, ganyan, ganyan. At madaling tingnan minsan yung iniidolo -ini -ini mong political figure, bigla mong malalaman na ganito pala yan, ganyan. Siyempre magagalit ka. Ang nagagalit, pinapagalitan mo yung nagdadala sa iyo ng mensahe, yung mensahero. Dalit ka kay Dr. Con kay Professor Contreras kasi tinawag si Marcos na ganito, tinawag si uh, President Marcos na diktador, tinawag si Duterte na pasista, di ba? Eh hindi ko naman sila tatawaging diktador o pasista kung walang basihan. Hindi ko naman itataya ang aking pinag-aral, di ba? Alam niyo naman na hindi ako bumubukan ng bibig dito pag hindi ko inaral. Hindi ko hinanap kung ano yung dahilan at hindi ko hinanap yung mga facts. Uh, kaya nga minsan natatawa ah, ko sa mga comments ah, sa akin na sabi nila, hindi mo siguro alam pro. Parang kung alam mo lang. Ganyan, ganyan. Parang alam nyo ba? Kung mat siguro itong nga nagko-comment na ito, matagal na silang, hindi nila ako kilala. Kasi ako, ako, hindi ako perfectong tao. Sinabi ko yun sa inyo, pag ako'y nagkakamali, umaamin ako. Pag nagkakamali, humingi ako ng paumanhin. Kasi hindi naman tayo perfecto. Kasi bahagi ng pagiging tao eh, na minsan namamali yung pagtingin mo sa data, minsan nagka, nakulang ka ng research. ba diba? Kasi importante, sa, malaman mo tao, researcher po ako ang aking day job, daytime job. Ako po ay professor. Ako ay nag-research, trabaho ko yan sa aming trabaho. Kailangan ka base ka sa facts. Hindi ka pwede magsinuwaling sa mga estudyante mo. Hindi mo pwede baliin kung ano nasa libro, nasa teorya. Inaaral mo yan. So yan po ang nasa profession ko. So hindi ako pwedeng basta-basta na bumuko ng bibig. Kaya minsan natatawa ko kasi may mga nagpapadala sa akin ng impormasyon. Meron kong kaibigan na biglang laki na lamang every time na inatakos si Duterte nagpapadala yan sa akin ng mga information. So parang minsan, apart of offended, parang in na hindi ko alam yan. ba diba? Of course, siyempre iniisip ko, hindi naman siguro ko perfectong tao para sabihin nila na hindi ko inaaral. Pero karamihan sa mga pinapadala sa akin, halos lahat, nabasa ko muna. Kasi bago ako magsalita, Inaalam ko muna ng both sides. Yun ang ibig sabihin ng fair and rational. Fair and rational dapat. Kasi ito lamang ang sasabihin ko sa inyo. Madali pong maging unfair at maging irrational sa ibang tao. Madaling mamintang. Mambintang, mag-akusa, mag magsabi ng isang bagay tungkol sa ibang tao. Pero maligtarin natin, kayo kung sa sarili ni ano bang nararamdaman nyo kapag may mga tao nagsasabi ng kasinungalingan doon sa inyo? Uh, ano bang mararamdaman mo pag tawagin ka magnanakaw na hindi ka naman nagnakaw? Anong nararamdaman mo kapag may taong nagsabi na sinabi mo ito pero hindi mo naman sinabi? Natatawagin ka ng kung anong mga pangal. Hindi ba masakit? Hindi ba uh, hindi maganda? Alam ko ang mga galit ninyo nang gagaling sa kung papaano yung mga idolo ninyong politiko ay tinitira o kaya sinisiraan. Diyan naman karamihan kayo nang gagaling eh. Hindi naman kayo ang dinidiretso eh. Ang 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 tinitira yung mga ano, mga mga idolo ninyo. At yun ay ipinipersonalize niyo lang na kapag tinawag sila magnanakaw, nasasaktan kayo. Kapag nilatag daw ng diktador, nasasaktan kayo. Pero yung kayo mismo ang siraan. Yung kayong pagkataon, yung pamilya nyo ang sisiraan. Di ba? Yung generic na tawag yung mga, ano yan, mga enabler ni Marcos, mga enabler ni Duterte, yan ay generic. Hindi naman yan patungkol talaga mismo sa inyo eh. Kabilang lang kayo doon, kaya pinipersonal nyo, nakabalik kayo doon. Supporter ko ni Marcos, supporter ko ni Duterte. Kaya kung tinawag si Duterte, para ang feeling nyo, at lahat ng supporters niya ganito, kasama kayo doon. Of course, kasama kayo doon, pero hindi kayo inalanan. Pero na-try nyo na ba na kayo mismo ang tawagin sinungaling in social media? Di ba? Masama sa loob. Ayaw ninyong gagawin yan sa inyo. Therefore, ang simula ng paon, dapat ngayon 2024, dapat tayo maging fair tayo at rational sa kapwa natin. Hindi tayo, kaya politiko man yan, hindi, mamanmanan natin ang masasabihin natin, yung mga ipopost natin, mga isi natin. Sana po tayo ganyan lahat. Kasi ang problema ng bayan natin, kaya tayo nagkakahiwa-hiwala, yung nagkakawata-kwata, dahil ina pinapairal po natin. Ang ating ang emosyon, ang ating mga bulag na loyalty, ah, uh, Eh sinabi ko naman sa inyo eh, ang karamihan, nakikipag-away kayo sa mga kamag-anak nyo kinakancel nyo ay yun know, ganito o ganyan pero sa mga taong ni niya yata hindi kayo kilala. Nagagamitin lang kayo para sa mga political na lang ambisyon. Hindi ba? Anong nahihihita niyo yung pakiramdam na kayo ay kabilang sa mayorya? Kayo ang naghalal sa taong ito. Pero kilala ba kayo niyan? Totoo ba talagang pinaglalaban kayo niya Will they even care baka naman ginagamit lang kayo dahil butante kayo. Di ba? Diba? So yun yung point na maging rational and fair tayo. Kaya dapat ang tingin natin sa mga public servants natin, servants, hindi dapat yan mga puon. Unang-una, binabayaran yan ang ating mga buwis. Pangalawa, kaya yan inilagay natin dyan para manilbihan sa interest natin. Hindi yan mga Diyos na kailangan nating iiyakan natin kapag inaatake halos tayo nagagalit, di ba? maging fair tayo at yung mga yan, kaya natin yan ninilagay dyan para gawin nang tama. Ngayon, paano nila magagawa ang tama? Kung kahit mali na sila, ay pagtatakpan natin. ba? Diba? diba? Tapos, ka mga katulad ko na nagsasalita dito, kayo yung nag ako ang inaway ninyo. <laughs> kayo nagagalit kayo sa akin. Hindi lahat ang pagkakataon tayo magkakasundo Bahagi po yan ng demokrasya. Pero yung igalang mong opinion ng kapwa-tao mo. Yung hindi mo sususpecha na kaya niya sinasabi yan dahil bayaran siya. Yun yung mga, o kaya ang tanga-tanga naman niya. May pintasan mo sa halip na yung ideya niya, yung babati ko, yung sasabi mo, kalbo ako. Para kung may connection yun, pagiging kalbo ko sa sinasabi ko. Hindi ba? O kaya, ano yan, magnanakaw yan, para bang wala ka naman dahilan, wala ka naman basingan. Kung ano na nasisiraan mo yung pagkatao ng tao, yung itsura ng tao, di ba? Na parang doon ako nalulungkot. Ang demokrasya, labanan ng ideya. Pero tayo mga Pilipino, mahilig tayo may personal. Na para bagang nagmamater yung itsura ng tao doon sa sinasabi Hindi ba, Ah, dahil hindi na natin material sinasabi niya, titirahin na natin yung kawalan ng buhok, yung pagiging bakla, o pagiging tomboy, o pagiging pangit. ba? Diba? Hindi dapat ganun. Hindi maayos ang ating problema. Patuloy yan na iikot kahit sinong ilagay mong presidente dyan kapag hindi tayo magbabago sa mga sarili natin. Hindi ko sinasabing sa Pilipinas ang ito. Pagkat sa Amerika, alam naman natin, nagkakagulo din doon ng mga ano ang mga tao at ganoon din ang dahilan dahil may may blind followers yung hindi tinitingnan kung mali ang o tama ang sinasabi basta yung yung sarili ang tinitingnan yung emosyon na itong taong ito ang magdadala sa amin sa paraiso tumigil nga tayo yung taong yan tao din yan yung mga nilagay natin yan hindi man yan mga sinasambahin dapat yan ay pagalitan natin kung mali ang ginagawa dahil si Venezuela doon natin yung mga yan They are public servants. They serve the public and we are part of that public. Hindi dapat tayo, para tayo ganun eh, para tayong, uh, hindi dapat ganun ang tingin natin sa ating mga sarili. We are the sovereign. We are the bosses in society. We are the citizens. I've always been, I have always branded myself as that. Fair and balanced and rational kasi ayo kong ginagawa din sa akin yung maging alam mo sa totoo lang sa ating lahat ako siguro ang nakadaan na kayo kayo ewan ko kung kayo nakadaan na, personally kayo ay pagbantaan sa social media ang inyong pamilya ay aktihin magdetret sa inyo you know ako naranasan ko na yan pinagdaanan ko yan yung mga dating nagkakaisa noon ako isiraan ngayon sila nag-aaway-away hindi ko nababanggitin ng mga pangalan hindi ba? naglalabasan sila ng kanilang mga baho. Hindi ba? Natatawa na lang ko minsan, iniisip ko. Sabi ko, ngayon nararamdaman nila kung anong pinaramdam nila sa akin Hindi ba? Bilog ang mundo. Pero at least ako, pwede akong taas noong magsasabi na niminsan hindi ako nasilaw sa mga kapangyarihan. Ako ba? Hindi ako naging opisyal ng gobyerno. Ah... Uh, hindi ako binabayaran para magsalita dito. Wala akong ako ako yata yung tunay na walang kinikilingan, walang pino-protektahan, service yung totoo lang eh. Hindi ang gma 7 <laughs> Hindi ba? Kaya magagalit kayo sa sasabihin ko eh. This is just to show to prove to you na ako hindi ako na memeersona. May sarili akong opinion pero higit pa kasi sa sarili ko ang bayan hindi pwedeng maging ang maging basehan natin ng ating pagtingin sa anong interes ng bayan yung ating interes. Sinasabi ko sa inyo ngayon, para baka magbago pa kayo, magalit ngayong bagong taon. Kung si Lenny Robredo, alam niyo naman ang pinagdaanan ni Lenny Robredo, di ba? May personal na hidwaan ng siya at ang pamilya ko, specifically ang kapatid ko, na isa, kilala niyo rin bilang vlogger. Ay, hindi naman yung mismong pamilya ko, yung ako mismo, kundi yung pamilya ko, yung pamilya niya, ang nagkaroon ng issue na pati yung pamilya namin nadamay. So, but, but you know, I, we have to think beyond that about the country. Nasabi ko sa ngayon pa lang para hindi na kayo magalit sa akin. Ngayon, ubusin nyo ng galit nyo. Na, pag, sinabi ko nito sa social media, kapag si Lenny Lubrello tumakbo pag kasing na susuportan ko siya at ibuboto ko siya. Maraming, ops, bakit? kukontrain ko ang kapatid ko? Eh hindi naman porkit magkapatid kayo, lagi kayong magkasundo sa politika. Import Iba yung pagiging magkapatid. Pwede kayong maging masaya bilang magkapatid kahit magkaiba kayo ng pananaw sa politika. Dapat ganun tayo sa magkaibigan, magkapatid. Hindi natin binabase sa ating mga political na opinion ng ating pagmamahalan at pagkakawing-kawing. Diba? At hindi lang yon. Hindi ko sinuportan si Lenny Robredo bilang presidente dahil sa tingin ko hindi kulang sa kanya, kulang pa siya maging presidente. Wali ba sa ibang issue, para sa tingin ko hindi siya qualified. Isa lang kasi ang presidente natin eh. Hindi pwedeng ilagay mo siya doon. Wala na may ibang presidente yung mag sa kanya eh. Pero sa Senado, 24 sila dyan. Di ba? 24 sila sa Senado. So, isa lang siya doon na boto. At siguro naman naka-earn na siya ng karanasan. Siya ay naging member ng House of Representatives. Siya ay naging vice presidente, naging secretary sa kabinete ni Pangulong Duterte. Ay kung ihahambing natin siya sa ibang mga senador na naandiyan sa ngayon nung una silang ihalang. Kunyari si Senator Nancy Binay, ma-admire ma -admire ko sa si Senator Nancy Binay, you know, maganda ang kanyang mga pananaw. Pero nung una siyang nahalal, ano ba si Senator Nancy Bina? Wala naman siyang hindi nawakang posisyon sa gobyerno. Si Robin Padilla, ano ba ang kanyang posisyon? Bago siya inalal natin. Si Rafi Tulfo. Di ba? Diba? At least si Boto, eh, polis. Naging polis, tumakang ng posisyon sa gobyerno. Di ba? Diba? O. Oh. Si Ramon Revilla Jr., ano ba ang kanyang posisyon nung una natin siyang ihalal? Hindi ba? Eh si Pia Cayetano nga, eh, sa totoo lang, nung unang ihalal yan, wala naman yung naging trabaho sa gobyerno. Anak siya ng yung senador. So, hindi pwedeng sabihin natin na hindi siya qualified maging senador. Kasi kung titingnan natin, ang dami natin senador na ibinotong senador, si Lito Lapid, for example. Least, si Lito Lapid ang gubernador ng Pampanga. Hindi ba? Pero yung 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 ano yung, yung yung titingnan mo sa tingin ko yung akusasyon na hindi siya qualified ay mali. Hindi natin pwedeng sabihin yun. Pangalaw, sapagkat marami senador na mas mabab maram mas kakaunti pang karanasan nung una natin silang hinala. Pangalawa, collegial body ang Senado. 24 sila diyan. So, you know, hindi lamang siya ang senador kung magkamali man siya sa desisyon niya. marami pang ibang senador ang magtutuwid doon. Hindi ba? So, ako sa sinasabi ko sa inyo ngayon, yung personal naming issue, personal yun eh hindi ko dapat ginagamit ang personal kong issue sa isang tao kung ito ay para sa bayan. Di ba? So yun. Sinasabi ko sa inyo, kapag si Lila yung lubrado ito magbuma kasi, daw rin ibuboto ko siya. Hindi sa manner kapag tumakbo si Lila de Lima, ibuboto ko rin siya. Hindi dahil sa kababayan ko siya. Kundi siya ay kumakatawa ng isang pananaw na kailangan bigyan ng puwang sa Senado. Okay? So, maaring magalit kayo sa akin pero doon ko lang gusto ko lang ipakita sa inyo na para maayos ang ating politika maging maayos ang ating bansa we have to be fair we have to be balanced we have to be rational we have to be we should be able to defend our arguments not on ad hominem but on rational reasoning Sinabi ko sa inyo, ibubuto ko si Leni Rubredo dahil may karanasan siya. At siya, iisa lamang na senador sa 24 senador. Yun ang sinasabi kasi yung Rasyonal na katuwiran Yung gagamitin natin Yung personal natin Galit sa kanya O ayaw sa kanya Bakit baka ba galit sa kanya? Yun know, ang panggalingan mo yun Eh sa akin Ang galit ko sa kanya Siguro dahil nga sa Nangyayari sa pamilya Ng kapatid ko But That should be The least of my concern When we talk about The interest of the country Okay? O sige Okay sana ang 2024, harapin natin na bukas ang mata, bukas ang puso, huwag lang pairarin lagi ang galit, kailangan maging makatuwiran din tayo. Bago tayo bumuka ng bibig o magtapos sa tiklado, aralamin muna natin, this is this going to be fair? Am I being rational? Is this based on facts? Magiging patas ba ako? Magiging balance ba? Ito ba ay nakabase sa katotohanan? Ito ba ay nakabase sa fa Aralin ko muna kaya. At lagi mong titingnan ang kabilang panig. Huwag lang yung panig mo. Bigyan mo na. Ako ganun eh. Kung titingnan ko sa kabilang panig, ano kaya ang argumento naman ng mga sa desisyong decision ito? At nasa ka ako nagbimake ng final. Mayari, may, may choose, choice ako. Tapos tingin ito, ano naman kaya yung argumento laban dito? Parang every argument has a weakness. Ano yung kahinaan yan? And then, balansin mo. Pag nakita mong pareho lang, di fair ka dapat. Either way. Ngayon, kung mas lamang itong posisyon mo, then then yun ang ipagpilitan mo pero kung nakita mo abay kahit ano pala eh mas magan marami pa lang damages dito mas maraming disadvantage then dapat willing ka magbukas at magbalik magbago ng opinion mo dahil walang perfectong pero yun nga bago natin maglahad ng ating opinion dapat aralin muna natin ang issue sige na po 2024 na magbago na po tayo o sige ang hindi lang po magbabago ang schedule natin na Monday, Wednesday, Friday. At yan ay hindi. At, at kapag hindi ako pwede, sinasabi ko naman sa inyo. Okay? Kung tayo may field trip, uh, nitong Pasko, hindi lamang dahil lang po ng Pasko kung bakit hindi tayo nagkaroon ng, ano, nagkaroon ng, ng uh, gusto ko rin magkaroon ng bakasyon. At pangalawa, yun na inoperahan po ako sa mata. <laughs> Dito sa side na to. Kalataba. Well, Uh, nag, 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 recover pa rin ako sa aking surgery sa katarata which is basically very simple painless and bloodless galing ng aking doktor o sige na po makita kita tayo sa Biyernes. Ito po si Professor Tonton Contreras. Nagsasabi na sana nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa kanya ng UP, eh. serve the people. At sana po nakapagturo ako niyo sa inyo kahit si Pan na plus ko niyang mga puso at nakapagpabago ng mga panay sa buhay, lalong-lalo na sa usapan politikal. Dahil sabi po sa akin ng Lazal, teach mind, touch heart, and transform Happy New Year po para sa ating lahat. Okay? Okay, sige. Ingat po tayo lagi. Health is wealth. And be safe always. Be merry. <laughs> lagi ang sinasabi, Iupin naming mahal, Animo Lasal, magandang araw po and Happy New Year. May 2024 be kinder, gentler, more blessings, and more peaceful than 20. Bye for now. See you Friday.